is wrong with you, Kyla? Ayaw ko nung ugali niya at mas lalong hindi ko kailangan ng yaman niya. Alam mo, girl, ang tanga mo eh. Pumatol ka sa lalaki na yun. Bakit, Ella? Katangahan na ba ang pagpili ng nararamdaman kong tama? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Uy, bakla! Sabay ba tayong maglo-lunch mamaya? O sige, saan ba tayo kakain? Sa cafeteria na lang tayo? Ayoko dun. Sa Karen's na lang tayo sa labas. Karen's? Karen's! Karinderya, da! Arte mo, be? Pa-Karen's ka pa. Karinderya lang pala. O, sige na. Sahod na bukas, bes. I'm so excited! Oo nga eh. Nga pala, papasama ako sa'yo May bibilin akong damit dun sa mall. Okay, sige. Magsha-shopping na din ako para may mga bago naman akong mga damit na. Sige, salamat talaga Okay, so paano? Mamaya na lang? Marami pa akong tatapusin eh. Alam mo na, bisi-bisihan ng lola mo. O sige na, puntahan mo na lang ako sa station ko pagkakain na tayo sa Karen's ha. Okidoki! Aray, ang sakit. Ma'am, sorry po talaga. Hindi ko po sinasadya na matamaan po kayo ng map. Sorry po talaga, ma'am. Okay na. It's alright. Teka, bago ka ba dito? Yes, ma'am. Pasensya na po talaga kung natamaan ko po kayo ha. Nakatalikod po kasi ako eh. Hindi ko napansin na may matatamaan pala. Okay lang yun. Ano nga palang pangalan mo? Elmer po, ma'am. Nice to meet you, Elmer. Next time, mag-iingat ka na lang ha. Kasi baka mamaya ang matamaan mo na yung mga boss na pala natin. Opo, ma'am. Huy, ano ka ba? Huwag ka nang magpo at opo sa akin. Pareho lang naman tayong empleyado dito. At saka, huwag mo na akong tawaging ma'am. Kyla lang. Sige, Kyla. Nice to meet you din. Ano itiching? First time kitang nakita makipag-socialize sa mga janitor natin Huy, ano ka ba? Elmer, si Ella nga pala, kaibigan ko. Good afternoon po, Ma'am Ella. Hello. So ano nga girl, kakain ba tayo o makikipag-chismisan ka na lang dito? Kakain na, halika na nga. See you later, Elmer. Sige, Kyla. Bye. Ano yun girl? Bakit bigla ka yata nagka-time makipag-usap sa kanila? Natamaan kasi niya ako nung nagmamap siya, kaya yun. Gusto mo i-report natin yan? Ha? Hindi naman sinasadya ng tao eh. Tapos report na agad-agad? Ikaw talaga? Tatanga-tanga kasi siya. Ano ba? Kasalanan ko din naman kasi. Nagte-text ako sa'yo. Nandito na tayo. Order na kasi gutom na ako. Salamat. Thank God it's Saturday. Aba, rest day na bukas sa wakas. Makakapag-beauty rest na din ako sa bahay. Uy, B, sabay ba tayong uuwi? Ay, sorry bakla. Hindi kita masasabayan ngayon. May sundo ako eh. Susunduin ako ng jowa ko. Tapos, alam mo na, magde-date kami. Buti ka pa. Magjowa ka na din kasi, girl. Ang ganda-ganda mo at stable ka naman na sa buhay. Bakit ba ayaw mo pa kasing humanap? Paano ako makakahanap? Wala nga akong manliligaw. Ayun lang. Gusto mo, hanapan kita. May irereto ako sa'yo. Yung friend ng jowa ko, mayaman din. Ay, nako, saka na muna siguro, Ella. Ay, nako!
Bahala ka dyan. Tumatandang dalaga ka na. O hindi naman. Ay, sige na. Bye na, Bes. Ayan na siya. Iyang nakakotse na yan? Sa boyfriend mo yan? Aha. O siya, sige na. Bye-bye. Oo, sige. Ingat kayo ha. Enjoy your night. Okay. Ay, solo na naman ako. Kayla! Kayla! Oh, Elmer. Pauwi ka na din ba? Oo eh. Nakita kasi kitang naglalakad mag-isa kaya naisipan kong samahan ka. At saka, madilim na. Saan ka ba sasakay ng jeep? Dun lang sa kabilang kanto. Ah, ganun ba? Doon din ako sasakay pero bababa ako ng Pedro Hill sa Paco lang kasi ako eh. Mauuna pala akong bumaba sa'yo. Ako kasi malate lang. Kayla, kung gusto mo, hatid na kita. Pwede naman. Ang kaso, bababa ka pa. Eh, delikado na kasi eh. At saka, okay lang yun. Malapit na rin naman din yun. Oo, sige. Ikaw bahala. Salamat, Elmer, ha? Wala yun, syempre. Nakakapag-alala naman na hahayaan na lang kitang bumiyahe mag-isa. At saka, may alam akong tapsihan dun. Masarap. Kain muna tayo. Oo, sige. Gutom na din kasi ako, eh. Tara, ayan na yung jeep oh. Sakay na tayo. Tara. Salamat pala sa paghatid, Elmer, ha? At thank you din pala sa panlilibre mo ng tapsilog. Wala yun. Basta ikaw, Kayla. Next time ako naman manlilibre sa'yo. Sige ba? Nandyan ka na pala, anak? Sino siya? Ma, si Elmer po, katrabaho ko. Good evening po, ma'am. Good evening din. Halika, pumasok ka na muna. Nako, hindi na po. Maraming salamat po. Pauwi na din po ako. Ganun ba? O sige, mag-iingat ka. Mauna na po ako, ma'am. Kayla, mauna na ako. Okay, ingat. Sino ba yun, anak? Manliligaw mo? Hindi, ma. Ikaw talaga. Bagong kaibigan ko po sa office. Ikaw ha? Kaibigan nga ba? O kaibigan? Si Ma talaga. Hi, Kayla. Good morning. Good morning din, Elmer. Napapansin ko lang, girl. Napapalapit ka na dyan sa janitor na yan, ha? Don't tell me. Nagkakamabutihan na kayo? Ikaw talaga bakla. Magkaibigan lang kami, no? Ay, girl! Maraming bali-balita dito sa office na palagi daw kayong sabay umuwi niyang Elmer na yan kapag hindi tayo nagkakasabay. Totoo ba? Wala kasi akong kasama bumiyahe. At saka, nagmamagandang loob lang yung tao. Ay, sus ko! Naku, baka mamaya, baka, napafall ka na dyan. Ay, naku talaga. Bakit? Kapag na-fall ako, masama ba? Hala! So, girl, taga lang, ibig sabihin, oh no, type mo? Mabait naman siya eh. At saka, gentleman. Pero friend, real talk lang ha. Huwag ka magagalit. Hindi kasi kayo bagay. At saka look at you. You are professional. Siya, ganyan lang. At saka, sayang naman yung ganda mo kung sa kanya ka lang mapupunta. Tingnan mo nga yung itsura nun. Parang isang ubo na lang, deads na yan eh. Ikaw talaga, bes. Ang sama mo. Pero sa ngayon, magkaibigan lang talaga kami. Hayaan mo. Ganito, irereto talaga kita doon sa kaibigan ng boyfriend ko para mas bongga. Ikaw talaga? Sige na, later na lang ulit. Marami pa akong aasikasuhin dito sa office. Okay, see you later, alligator girl. Uy girl, nga pala. Nasabi ko na sa boyfriend ko na ipapakilala ka namin doon sa friend niya. Single din yun kaya wala kang sabit. Ikaw talaga bakla, nakakahiya naman. Hala siya! Ano nakakahiya doon? At saka naghahanap din na magiging jowa yung tao, no? And nag-set kami ng dinner date kasama kayo, kaya mag-ready ka na, girl! Kailan naman yan? Next week na. At ito pa, kung ako sa'yo,
dun ka na lang sa friend ng kaibigan ko. Mayaman, guwapo, matangkad, at ito ang magugustuhan mo, mabait daw. May daw talaga. So, hindi niyo sure kung mabait nga. Mabait daw yun. Pero syempre, hindi mo naman malalaman kung totoo kung hindi ka makikipagkita, 'di ba? At kung ako sa'yo, dito ka na, girl. Sure na yung buhay mo dito kaysa doon ka kay ano. Oo nga eh. Hindi naman nagpaparamdam si Elmer. Kaya, Diba? huwag kang mag-alala, malabong maging kami. At saka, magkaibigan lang talaga siguro ang turing niya sa akin. Kita mo na. So iset ko na ha, para magkakilala na kayo. Okay, sige. Pero girl matanong ko lang. Kasi yung reaction mo kanina may nararamdaman ka kay Elmer, no? Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko sa kanya. Siguro humahanga ako sa kanya kasi ang bait niya. Tapos napaka ma-effort. Kasi alam mo ba, palagi niya akong hinahatid kapag pauwi na kami. I think siguro nga dahil nga doon. Baka nga nagmamalasakit lang sa'yo ang tao. Alam mo na may mga ganyang klase ng tao na mababait. Tama ka nga. Siguro huwag na akong mag-a-assume. Oh no, di totoo nga may gusto ka? Ay, nako, ewan ko sa'yo, girl. Todo tanggi ka pa. Nako, sige na. Hayaan mo na siya. Next week, baka makilala mo na ang tunay mong Mr. Right. Yung lalaking talagang bagay sa'yo, girl, ha? Kyla, girl, meet Richard. Richard, this is Kyla. Hi. Hello. You look tense. Medyo kabado lang. Wait lang girl. Maiwan na namin kayo ha. Ikaw na bahala, Richard. Bye. Ha? Uy, akala ko ba double date to? Ano ka ba? Para masolo mo siya at ma-enjoy nyo yung moment. Sige na, may sarili kaming date. Enjoy, guys! So, alam mo to? Oo. Pero tama naman sila. Gusto din talaga kita makilala in person and get to know each other. Sige. By the way, Richard nga pala. And you are Kyla, right? Oo. Ilang taon ka na pala, Richard? Medyo matanda na. Pero sige, sasabihin ko na. 27 na ako. Talaga? Hindi halata sa itsura mo, Salamat. Ikaw, ilang taon ka na? 24 na ako. If you don't mind, bakit wala ka pa ring asawa? Kaya nga nandito ako para makahanap na. Balik tayo sa tanong mo Kaya wala pa akong asawa. Pihikan kasi ako sa mga nakakarelasyon ko. Ganun ba? Kayla, pwede bang gawin natin to palagi? Ang date? Oo, kapag hindi ka busy. And don't worry, susunduin kita palagi sa office nyo. Sure. Kumusta na kayo ni Richard? Nagkakamabutihan na ba? Anong balita sa mga paglabas-labas ninyo? Okay ba siya? Dali, chika na. Okay naman si Rich. Lahat ng nasabi mo totoo. Tapos, palagi niya akong dinadala sa mga mamahaling resto. At saka, binibigyan ng mga regalo. Ang ayaw ko lang sa kanya is yung... kapag may meeting siya, aalis na lang siya at iiwan niya ako. Minsan, mainitin ang ulo. Napaka-moody. Siyempre, baka naman may problema yung tao sa trabaho at stress na kaya ganun. Minsan kasi, lambing-lambingin mo. Isang beses nga nasigawan ako nun habang nasa kotse kami. Kasi sabi ko, pahatid na lang hanggang bahay. Tapos biglang nagalit, may pupuntahan pa daw siya. Kaya nga simula nun, hindi na ako nagpapahatid sa kanya Nag-sorry naman ba siya? Oo, stress nga lang daw siya. Ay, pero girl, kung ako sa'yo, basta dyan ka na lang kay Richard. Sure na sure ang future mo dyan. At saka bagay naman kayo Hindi ko alam. Nag-aalinlangan ako sa kanya dahil sa mga nakikita kong ugali niya
Ay, nako girl, kung ako sa'yo, alam mo, sagutin mo na siya. Nga pala, hindi ka pa ba uuwi? Hindi pa. Mag-OT ako ngayon, marami pa akong kailangan tapusin. O siya, sige na ba ina, mauna na ako ha, may lakad pa kami ni Boyfie eh. Sige na. Hi, Ma'am Kayla. Kunin ko lang po yung basura niyo, ma'am. Thanks, Elmer. Walang anuman, ma'am. Ginagawa ko lang po yung trabaho ko. Excuse po. Elmer, wait. Napapansin ko parang umiiwas ka sa akin. Hindi mo na din ako sinasabayan kapag uuwi ako mag-isa. Ma'am, baka po magalit sa akin yung boyfriend niyo. Yung sumusundo po sa inyo palagi. Yun ba? Nanliligaw pa lang sa akin yun, hindi pa kami. Ganun po ba? Okay, at pwede pa pala kung ganun. What do you mean sa okay pa pala kung ganun? Ma'am, Kyla. Kyla na lang, Elmer. May nararamdaman ka rin ba sa akin? Yung totoo, Elmer. Oo. Pero natatakot ako na mabasted mo dahil isa lang akong janitor. Baka kasi isipin mo na hindi bagay ang isang tulad ko sa kagaya mo. Elmer, hindi ganon. Hindi ganon. Ang totoo niyan gusto rin kita. Talaga? Oo, Elmer Kasi sobrang ma-effort mo at mabait ka. Paano yung manliligaw mo? Ako na ang bahala sa kanya. So pwede na ako manligaw? Oo naman. What? Kayo na talaga ng janitor na yon after 3 months? At binasag mo si Richard? What the heck is wrong with you, Kyla? Pinagpalit mo si Richard sa guy na yon? Sa mga nakikita ko kasi sa ugali ni Richard, baka hindi kami magkasundo. Ayaw ko ng mga ganong lalaki. Maliligaw pa lang eh. Sinisigawan at inaaway niya na ako. Oo, nandun na tayo sa may kaya siya. Pero ayaw ko nung ugali niya at mas lalong hindi ko kailangan ng yaman niya. Alam mo, hindi ko talaga alam ang pinakain sa'yo ng janitor na yan eh. Aba, nagayuma ka ata. Kahit sana magpaka-practical ka na lang, Kylie. Hindi naman siguro. At ayaw ko niyang sinasabi mong magpaka-practical. Malayong malayo si Elmer kay Richard. Sasabihin ko sa'yo, mas okay na ako kay Elmer kesa kay Richard. Dahil feeling ko, mas magiging mabuting asawa si Elmer sa akin. Pero nakakahiya naman sa guy. Baka umasa yun eh. Wala naman akong hinihingi sa kanya eh. At saka siya ang nag-insist ng lahat ng yun. Pero alam mo girl, ang tanga mo eh. Pumatol ka sa lalaki na yun. Bakit, Ella? Katangahan na ba ang pagpili ng nararamdaman kong tama? Aba, ewan ko sa'yo. Bahala kayo dyan, magsama kayo. Beauty and the Beast ang peg. Kaya pala hindi ka na nagparandon sa akin. Kaya pala hindi ka na sumasagot sa mga tawag ko. At hindi ka na din sumasama sa akin kapag susunduin kita. Kaya pala binasted mo ako kasi pinagpalit mo ako sa lalaki na yan. Siya lang pala ang mas pinili mo. I'm sorry, Richard. Hindi ko kasi nakita sa'yo yung mga nakita ko kay Elmer eh. Bakit? Ano bang meron ang lalaking iyon na wala ako? Oras, tiyaga, at malasakit. Nabibigay mo nga yung mga material na bagay pero hindi sapat yun. Ang tunay na effort ay ang pagpaparamdam sa isang tao ng halaga mo sa kanya. So, gano'n na lang yun, Kayla. Sana kung nagpaligaw ka at wala naman pala akong pag-asa, hindi mo na ako binasa. Bakit? Porke binigyan mo ako ng mga kung ano-ano, sa tingin mo may pag-asa ka na? Hindi ganun yun, Richard. Kayla, halika na.
tama na yan. Pasensya ka na, sir. Huwag kang makialam dito. Richard! Tama na! Tingnan mo nga yung pinalit mo sa akin. Hindi ka nga kayang mapagtanggol. Isang sapa ko lang, tumba na. Pwede ba? Umalis ka na? Hindi ko kailangan ng mga kagaya mo! Oo, hindi ko rin kailangan ng mga kagaya mong babaeng chip. Magsama kayo. Okay ka lang ba? Okay lang. Pasensya ka na, ha? Hindi man lang kita napagtanggol. Ano ka ba? Hindi mo naman kailangan makipagsuntukan para lang masabi na matapang ka at kaya mo akong ipagtanggol. Okay lang yun. Hindi ko naman hangad ng mga kagaya ng iba dyan. Nahihiya ako sa'yo, Kyla. Kasi kung hindi kita nilagawan, hindi nila mamata-matahin tong relasyon natin. Hindi ka sana napapahiya. Ano ka ba? Ayos lang naman yun. Marami mang hindi sang-ayon sa relasyon natin, pero ako, okay na ako. Mahal na mahal kita, Elmer. Kahit marami mang balakid sa relasyon natin, hindi tayo papatalo. Salamat, Kyla. Mahal na mahal din kita. Oh, bakit parang iba na naman ang kasama mo dito? Teka, siya ba yung kasama mo na nakaraan? Yung palagi naghahatid sa'yo? Opo, ma. Siya nga po. Eh, nasa na yung manliligaw mo? Yung may kotse. Parang di ko na yata nakikitang hinahatid ka nun ah. Ma, siya na po yung boyfriend ko. Ha? Siya yung sinagot mo kaysa dun sa manliligaw mong de kotse? Ano ba nangyayari sa'yo, anak? Sabi ko na sa'yo eh. Hindi din okay sa kanya. Pero, sa totoo lang anak, kung saan ka maligaya at kung saan ka liligaya, doon ka. Sa tingin ko naman, mabait naman tong si Elmer at magiging mabuting asawa sa'yo. Salamat, ma. Akala ko pati ba naman ikaw hindi sang-ayon sa relasyon namin eh. Basta kung ano ang makakapagpaligaya sa'yo, doon ako anak. At ikaw, wag na wag mong sasaktan ang anak ko kung hindi makakatikim ka sa akin. Hindi naman po ako ganun, tita. Promise ko po, hindi ko po sasaktan si Kyla. Alam ko naman yon dahil hindi naman pipili itong anak ko ng basta-basta. Kita mo naman, ikaw ang pinili niya kumpara dun sa isa. Kaya nga po nagpapasalamat ako sa inyo na binigyan niya ako ng pagkakataon at pinagkatiwalaan niya ako para sa anak niyo. Tanggap na tanggap kita, anak. Maiwan ko na muna kayo dyan. Anak? Alam mo na ngayon, Oo, I love you. I love you more. Ang pag-ibig ay sadyang kanyan. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love